Mm. Mm. Hello guys, welcome back to my channel. And meron tayong sliced na mango guys. At saka itong, ano ba tong tawag? Di ba parang kamyas din to? Ano ba tong tawag dyan sa atin sa Pilipinas? So, wala akong nakita na yung bumili ng buo ng mango guys. So, ang nakikita ko na sliced mango doon sa labas. So, binili ko lang kasi yung ano pa siya, yung parang walang buto. Crunchy. So, ito try natin to. Tingnan nyo guys. Tapos, i-mix natin with tong, ano ba tong tawag? Kamyas? Kamyas ba to guys? And, meron tayong mais. Laki ng mais guys. Tapos, imi-mix daw with asin at saka chili. So, binigyan nila ako ng maraming asin with chili. Ihalo ko daw. Ito, matamis yata. Ayan. Saan ko ba ito pwede lagay? So, i-mix natin siya, guys. Guys, ito na yun siya. Minix ko lahat siya. Tsaka spicy. So, itong kamyas. Mm. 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 So, soy sauce ng Thailand. Iba talaga siya.
Oo, tingnan natin. Asim. Grabe ang asim. Fresh na fresh yung mango na to, guys. Tinanong ko kung meron pa yung... Dalawa na lang tong natira eh. Dalawang balot na lang. Tapos tinanong ko yung matanda kung meron sila yung hindi pa nabalatan. Gusto ko bumili ng kahit 1 kilo. Sabi niya wala eh kasi mahirap daw maghanap ng ganitong klaseng mango. Kahit may... pero gusto niya kung pwede daw ako mag-antay until next week. Eh sabi ko, uuwi ako ng Malaysia. Hindi na ako makapag-antay. Kaya, ito na lang binili ko.
Mm. Mm. So guys, naubos ko yung mango, naubos ko yung mais. Ang hindi ko lang naubos tong, ano ba tong tawag? Kamyas ba to? Hindi ko alam kung ano to. Kasi sobrang asim. Tapos yung sausawan ko, matamis, hindi siya ganong maalat. So, parang hindi siya magkatugma. So, hindi siya masarap. Kaya, ayaw ko siyang kainin. Mas masarap yung mango. Very crunchy, fresh, and so delicious. Grabe ang sarap. So, grabe guys. Sarap ng mango. So guys, I think that it's for today and thank you for watching. See you in the next video.